Good day! Ngayon ay pag-aaralan natin ang part 2 ng sum and product of roots of quadratic equation kung saan magso-solve na tayo ng mga sample equations. Let's start. Let's have our first example here. 2x squared plus 5x minus 6 equals 0. And nasa screen din natin ngayon yung formula para mahanap yung sum and product ng roots ng quadratic equation. Sa sum, we have negative b over a, and sa product, we have c over a. Ngayon, ang una nating gagawin ay hanapin ang values ng a, b, and c. And sa example natin na nandito, meron tayong values ng a, b, and c, wherein a is equal to 2, b is equal to 5, and c is equal to negative 6. Sulat ko lang. A is equal to 2, B is equal to 5, and C is equal to negative 6. Ngayon na may values na tayo ng A, B, and C, pwede na nating mahanap yung sum and product ng roots. Okay, hanapin natin una yung sum. Meron tayong negative B over A. Ang value ng ating B ay 5. So we have negative B over A. So magiging negative 5 over, ano ba yung value ng A? In this case, 2. So, ang sum pala nito ay negative 5 over 2. Paano naman sa product? So, we have C over A here. Ano ba ang C? In this case, we have negative 6. Negative 6 over value ng A, which is 2. So, we have negative 6 over 2. And negative 6 over 2, pag sinimplify natin, this is actually equal to negative 3. So, ang product ng roots sa quadratic equation na to ay negative 3. Para sa ating pangalawang example, we have x squared plus x minus 20 equals 0. Hanapin natin yung sum saka yung product. Okay, we have negative b over a as sum and c over a as product. Una natin gagawin, mag-assign ng values ng a, b, and c. Ang ating x squared ay walang katabing numerical coefficient, so lalagyan natin siya ng 1. Same as x here. Meron siyang automatic na numerical coefficient na 1 din. Okay. Having that said, mag-assign na tayo ng values ng a, b, and c. Ang a natin ay magiging equal sa 1. Ang b natin ay equal din sa 1. And ang ating C ay equal sa negative 20. Sulat ko lang, A is equal to 1, B is equal to 1, and C is equal to negative 20. Ngayon, kung hahanapin natin yung sum, okay, so we have sum here, this is equal to negative B. So, meron kang B is equal to negative 1. So, meron kang negative 1 over A, and your A is also equal to 1. So, 1 divided by 1 is simply 1. Okay. So, ang sum ngayon ng roots ng quadratic equation na to ay equal sa negative 1. Ayan. Paano naman sa product? So, ang product natin, we have C over A. Ano ba ang C natin? Kung makikita natin sa mga inassign nating values, ang C ay equal sa negative 20. So, C is equal to negative 20 over A, which is equal to 1. Simplifying this, negative 20 over 1, this is simply negative 20. So, the product of the roots of this example is equal to negative 20.